Alwadam! Alwadam! Okay ka lang ba, ah? Ala, may kan ba ako? Ni, Alwadam. Tumakal ka na. Oh, nabigti siya na tayo. Naiingat mo ta. Bitak mo titlog ko man. Kasi kasi ka. Ano? Lo. Oh, yan. Lang, madi magpipisahan na ako dahil paano sakit pipit ko ni. Ingat mo, ano, lo. Kung duwa mo nagpinik ulit patilog ko. No. Kisti sa ba ng Andresen? Nagsublimante, kinaubing tayo ni Malay. Ubon ito. Bari-bari po. Awanain, nalipit tapipit mo tamitreng. Ni, Manong, kapat ka ah. Apa yung kaputa ka, Deng? Basta, kapat ka Manong, sigurado, enjoy ka. Sige rin tayo, sige. Ano ni Andresen? Taduwa kami ni Mitring taga-ayam. Ana, ready kan Manong? Ikaw na, para takang matag-enjoy ako. Tumayab tayo ni Ma. Maglangit din, tama di sa kajay. Sak kumatit. Tumayab di nga ito ti kayo. I'm sorry Manong, hindi ko sinasadya. Sorry ulit. Naisalat to, kinila. Bumaba ka ditan Manong! Madi nga makababadatan, ditanan. Ukis si sa mamateng! Wala mag-enjoyak! Ang kanina kinala na apaw! Nagsorry lang rin ti taon. Bumaba ka ditan Manong! Daratay manin ni Bakin. Mainggit manin. Maria ko say. Kasano makababatatan. Naglaka umataw. Marigata na bumaba. Nila. Ay, yabo. Ay, napisa ko. Ay, chok ko. Ukis sa banan. Asla mo nagbili ka tumayapo natin. Manong, dati ni Baknay.
Nyara tayo kamet. Sakitin. Abayar ti ka ba? Awan, kahit kayo lang buyain. Okay. Kaya't ko kanubuyain. Inggit ka lang ako na. Baak, kahit mo sumali. Madain, kababain mo't kini manong mo. Ano kumama ka ba mo? Kabisado kang boy. Mabalin Andres, duha kami mit nading ma. Ay, matigbalain. Kuno kaya mo? Duwa tapay lang. Apay, madi ka pa nga na Andres. Matipay. Kudo malpasak. Uri duwa kayo na natin gaon. Ay, naspakan di pang baak. Kabisado ka ni Manong Andres. Ang dabalbalakan na ta kanyam. Baga mata. Sige, sige. Try. Duha kami man palang ni manong mga Andres. Tanwal pas kami, duha tamay. Wen, sige baak. Ne, galwad ka baak. Don't worry, Mitray. Christian, puro tanong ito duha. Nako. Naspakan ba ako? Agsagana kan. Kung naklagarat kanya mo na eh. Hindi kan tumog kami mamati kanya. At tulitin na palam. Ananang ko. Ni, manong papanamon! Kasi doon di ba kakanin ngay? Alila kayo. Manong! Mitring! Tulungan na! Madya ka mo bumaba! Hala, baka kasanungay tatan. Ala kayo. Ala, kasanungay baak. Tangita mo ang muli ni. Alay, madi kayo, Mitring. Itakder mo ito. Ala, sige nga ron, just wait. Paspasan! Ni baak, rito ay kayo ni. Iyawat mo! Iyawat mo! O, baak. Agalwad ka, baka matinag ka. O, ni. Agalwad ka. Agalwad ka. Sige baak. Tsak bahala, igamak. Agalwad ka. Ni, alwadam, alwadam. Alwadam, ni. Ang kapat ka na laeng. Agagam ka ti kayon Ni. Tika, Agagam ka ti kayon. Ni. Alwadam, alwadam. Ni. Alwadam. Okay ka lang ba, ah? Ala, may kan ba ako? Ni, alwadam.